Okay, nasabihan ba po kayo na mataas ang cholesterol ninyo, 'di ba? Tapos mareresetahan kayo ng gamot para sa kolesterol. Ngayon ang issue, iinumin ba 'yung gamot o hindi? Meron po uh, maling paniniwala 'yung iba na basta mataas ang cholesterol, kailangan uminom agad ng gamot. Bilang internist, bilang cardiologist, kanya-kanyang uh, op opinion po 'yan. Pero kahit yung mga cardiologists naman, karamihan sa kanila, sasabihin sa inyo, bibigyan muna kayo ng 2 months or 8 weeks trial period. Pag hindi ka nakuha sa mga natural remedy, eh, tsaka tayo iinom ng gamot sa cholesterol. Kasi nga, yung pag-inom ng gamot sa cholesterol, pang matagalan eh. O, oh, hindi, mo, hindi naman pwede isang buwan ka lang iinom. Usually, 2 years, 3 years, 5 years pa, ganun katagal. Okay? So, ano muna yung level ng cholesterol? Gagawin natin shortcut. Okay? Ito yung total cholesterol. Makikita natin yan. Pag less than 200, normal po yan. Okay? 200 mg per DL, normal. Pag 200 to 239, borderline high. Dito nagkaka-issue. Yung mga iba kasi, nakikita ko, pag ang cholesterol nila, 210 pa lang oh, let's say 210, babae, edad 40 years old, usually hindi ko bibigyan ng gamot sa cholesterol yan. 210 lang, konti lang yun di eh. Diba? Makukuha pa ng jeta yan. Ako nga, kahit 230, hindi ko pa rin bibigyan eh. Ang maganda, pag lumampas na ng 240, o oh, dalawang beses, nakun nakunan lampas ng 240, may trial pa. May trial na mga 2 months or 8 weeks ng mga dieta, diet, pampapayat, pag hindi pa rin bunga ba, tsaka lang tayo iinom ng gamot. Kasi nga yung gamot, may pro, may con din. So yan ang total cholesterol na number. Sine-check din natin yung bad cholesterol, itong LDL. Uh, kodigo nga natin, lechon de leche, LDL, bad cholesterol. Yung iba, o, pag umabot ng 130, sa iba mataas na. Pero sa akin, 130, 131, parang pwede pa yan eh, borderline high. Depende nga sa pasyente. Kung bata naman, healthy naman, di ba? wala pa namang heart attack, wala pa naman malaking barado sa mga ugat, kahit ganyang kataas, usually hindi natin binibigyan ng gamot. Okay? So, meron mo ng 8-week trial period kasi nga matagalan yung inom ng gamot. Pero siyempre, ang final say, ang disclaimer natin, depende pa rin sa doktor ninyo. Pag sinabi ng doktor niyo inom na agad, eh, kailangan nyo po sundin. Yung sa akin ay payo lang. So, ito yung cholesterol. Ito yung normal cholesterol level. Uh, usually, ganito eh. Ito, bata pa. Ito, tumatanda na. Ito, barado na yung ugat. Okay? Ito, nag-uumpisa na magbara. So, pag tumataas, nandito pa lang, pwede natin subukan ng diet maraming komplikasyon ang high cholesterol. Okay? Parang senyales na rin, pero ito, komplikasyon na ito. Eh. Pag hinayaan mo mataas ang cholesterol, pwede ka umabot sa high blood kasi sisikip yung daanan sa ugat. Pag na high blood, pwede ka na ma-stroke, ma-heart attack, no? magkaka-diabetes, higher risk din, at nagbabara yung maugat sa kamay, sa paa. Pag mataas ang cholesterol. Ito yung binibigay na gamot statins. Dati, mahal itong mga statins dati. Nung umpisa ako nag-aaral ng mga uh, medicine, yung mga atorvastatin, simvastatin, parang 25 pesos, 30 pesos yan dati. Ngayon, maganda may generic na. So, sa generic, parang mura na lang. Ayaw ako magkano ba daw, Lisa? 5 pesos, 10 pesos? Mga ganun na lang kababa. So, hindi na ganun ka problema yung presyo. Okay na sa akin yung mga generic, kung simvastatin, atorvastatin ang may benefit pa siya, may benefit siya. Ayan o, papakita ko sa inyo pros and cons ng gamot naman. Kung ito yung barado ng ugat, kita nyan, yan, yung, dilaw, ang taba. Okay, may konting bara. Pag uminom siya ng ilang taon, usually ilang years eh, o taon ng binibilang, yan, nawawala yung bara. Nagpa-flat konti. Okay, so maganda dapat yan. Yung iba ginagawa, kakain ng lechon, tapos ihinom ng gamot sa gabi. Actually, hindi naman effective yung ganun lang. Kasi nga, pang to eh. Matagalang mat, uh, pagkain ng matataba, stress, pati sigarilyo, nakakabara din. Bago lang magbabara. Ang statin ba, pwede inumin ano pros and cons? Siyempre, pag heart, ganito, pag heart attack na, heart attack, may diabetes na, mataas talaga cholesterol, parang walang choice, iinom ka na. Nagbara na eh sure na yun. Na heart attack na siya, barado na eh. Pero kung batang babae, mga 30s pa lang, wala pa naman nararamdaman, mataas lang, titimbangin natin yung pro and con. Meron din kasi konting side effect ito sa siguro mga 2%, 3% ng tao. Hindi naman marami, pero 2 to 3% pwede tumaas yung liver enzymes. May ilang tao tumataas yung liver enzymes pag ganito. 2-3% lang, lalo na kung mataas ang dosis. Meron din tumataas yung blood sugar. Pero hindi, konti lang, siguro 2-3%, maliit lang naman. So, hindi rin pwede ibigay sa lahat ng tao kasi nga may 2-3% na possible magkaroon ng side effect. So, tinitimbang natin. Lalo na yung mga babaeng wala pang menopause. Kasi pag hindi pa menopause ang babae, meron pa silang estrogen, ang estrogen nakakaprotect sa puso. So hindi mo pa talaga kailangan ng statin kung babae ka, wala namang heart attack kahit sabihin mo 239 pa ang ang cholesterol mo, pwede pa. Okay. Pero ito si Doc Lisa pinapainom ko na yan ng atorvastatin. Paano? Yung cholesterol niya naman na niya 290, siya 290. Sobra taas sa kanya. So kailangan niya ng atorvastatin mga 10 mg pero mga three times a week lang bigay ko sa kanya, three times, four times a week, para bumaba lang bandarito rito konti. Ito lang nahabol, mga 230 na. Kasi yung 290, masyado rin mataas. Pero pag dito palang numero nyo, 200, 239, uh, pwede pa natin makuha yan sa diet. Okay? Ah, uh, pati triglyceride, ah, uh, halos pareho din naman ang gamutan sa triglyceride. Taba din siya ito pag 150, 199, lampas 200, ang gamutan basically sa triglyceride diet and exercise. Exercise, nakakababa nito. Mas nag-exercise, mas bababa yung triglyceride. At yung mga taong, ito pa isang clue, yung mga taong mataas ang triglyceride, usually, higher risk sila for diabetes higher risk for diabetes. Yan ang mga inaaral namin eh, bilang cardiologist. Puro mga trials. na uh, ito, ito po, mukhang napatunayan na talaga to. Senyales ng mataas ang kolesterol, pinakita ko sa inyo yung komplikasyon, di ba? Yung mga heart attack, ganyan. Usually, late signs na yun eh. Early signs, pwedeng wala ka pa nararamdaman, pwedeng wala nakikita, pwedeng blood test lang mataas, blood test lang mataas. Pero yung iba, kung talagang mataas na yung cholesterol niya, hindi siya nagpapablood test, pwede lumabas sa mata. Sa balat. Yan, no? may, may taong ganyan. Eh. Naglalabasan. High cholesterol. Yan, no? Taba. Lumalabas na sa balat. santelasma Yung iba, sa mata mismo. Lumalabas. Itong kulay puti. No? Arcus senilis. No? Lalo na kung wala ka pang 60 years old wala ka, hindi ka pa senior, pero yung puti mo nakabilog na pwedeng high cholesterol. Ayan, santelasma, arcosinilis, eye signs of high cholesterol. Yung iba, nagbabara yung ugat sa mata. Ayan, santelasma. Ayan, nakita sa mukha. Minsan, itong santomatosis, sa katawan meron din. Kita nyo, may yellow, may tabako. Sa dami ng kinakain ng taba, naglalabasa na 'yung taba. Ayan. So hindi lang fatty liver 'yan, hindi lang puso na babalot na taba, naglalabasa na 'yung taba sa balat. Paano ba tumataas ang kolesterol natin sa pagkain? Siyempre, puro karne, puro gatas kasi healthy pero high fat din siya. Eh. High fat din 'yan. Eh. Okay? Ito mga nakakataas ng kolesterol. sabi ko sa inyo, 'di ba? eight weeks or two months diet tayo. Ayan, Oh. Yan, mga biscuit Yan, sausage. Nako, hotdog, langonisa, Masyadong prito, mamantika, butter, cream, cheese. Yung mga pastries, di ba? Tapos, dapat ipasuri natin muna na tama yung blood test. Usually, inulit yung blood test. Tapos, may 10 hours fasting yun eh. At least, buong gabi, hindi ka muna kakain. Okay. So, ito mo ng pagkain ng tama, bawas timbang, malaking bagay din. Tapos, yung mga high fiber foods, maganda. Yan. Heart healthy diet, exercise, bawas alak, sigarilyo, tulog, bawas stress. Bawas sig sigarilyo. Ito yung mga nakakapataas. Lahat ng paborito nyo. Okay? Lahat ng fast food. Kaya paminsan-minsan, hamburger. Ah, uh, paano kasi syempre oily pa rin eh. mayonnaise ito. Kita naman eh egg yolk. Pwede yung egg white, egg yolk na pwede siguro ma three times in a week. Pero kung sobrang taas, nakakataas din 'yan. Yung mga high fiber ang nakakababa ito. Lahat ng gulay. Ito, pechay, repolyo, kangkong, spinach, lahat ng gulay nakakababa. Oatmeal, pinakamaganda oatmeal. Try nyo one cup of oatmeal a day bababa cholesterol nyo 10%. Oatmeal, proven. Monggo, proven, pampababa. Lahat ng gulay na madadahon, nakakababa. Kangkong, lahat yan. Lahat ng talbos. Uh, yun na nga, sa mga taba ng baboy. Taba ng isda, pwede. Huwag lang masyadong prito, okay din yan. Itong mga iba, mani na walang asin, okay din yan. Apple. Ito, mga prutas, pwede naman eh. Oh, wag lang masyadong matatamis like yung mangga, grapes minsan nakakataba din. Ito, strawberry, avocado, pwede 'yan. Ito, isda, bangus. So lahat 'yan, exercise, dapat subukan yung natural na paraan Yung iba uminom ng fish oil supplement. Ah, uh, may tulong konti. Actually, may ilang pag-aaral na akabawas ng mga 10% ang ang fish oil supplement sa uh, galing kasi sa isda eh sa triglyceride and cholesterol. So, two months trial muna tayo. Okay? So, pag nakuha ng two months trial, tapos bumaba na yung numero nyo, di maayos na, okay na kayo. Di ba? Ituloy-tuloy nyo na lang. Lalo na yung pampapayat, di ba? Kasi nakuha nyo ng natural na paraan. Pero pag di nakuha, syempre, inom tayo ng gamot. At medyo pang matagalan yun. Usually, at least one year, two years. Yung iba nga, up to 5 five, year, five years babantayan pa yung atay nyo. Pero pag nireseta ng doktor, syempre, eh, kung maraming masasarap na pagkain, na eh, hindi talaga maiiwasan. So, yung tinuro ko po sa inyo, shortcut na paraan. Uh, yung numero, pinakita ko nyo, shortcut na paraan. Pero kami mga cardiologists, marami pang mga malalalim na inaaral. Eh. Meron pa kami moderate risk, high risk, kinocompute pa, ilang chance mga heart attack in 10 years. Ayan, you know, mataas ba? Kung ano yung numero? Marami pa mga style. Pero para sa atin, complicated pa to. Yung sinabi ko, tatama na rin yun. Eh. Basta wala pang komplikasyon. Basta may heart attack and stroke, usually ne-maintain na sa statin. No choice na tayo. Pero kung wala pa naman, tingin ko makukuha pa dito sa mga natural remedies natin. Salamat po.